Ay, ganun din yung akin. Lunok na lunok din. 5 finger. Ay, litong pala ng sigma ni kuya. Ha? Ay, meron din daw. Meron sa akin. Dali, dali, dali. Oh, malaki, malaki. Oh, hoy. Hoy, malaki. Malaki, malaki. Laki. Nakadali na naman si Kabingwit, mga toy. Ang layo ng bato. Ay, andun. Yun, mga toy, oh. Ang galing ni Kabingwit. Yan, sarap yan, mga toy, oh. Yun. Sarap. Yun. Good morning, mga katsoy. Yun. Isla lecture tayo, mga toy. Re-resbakan natin yung spot natin nung nakaraan. Mga toy, doon tayo ulit, mga toy, sa gilid na yun. So bali, mga toy, kasama ko si mamaya, mga toy, si Kabiwas, tapos si Kabingwit. Yun, napasyal siya ulit dito sa Manila. So yun, bali natin, igala natin siya dito. Bali mamaya, mga toy, abangan nyo, mga toy, magka-cutscene cook kami. Sana mayroon kaming mahuli para mayroon kaming maulam. At siyempre, sana mayroon kaming maiuwi pa rin. So mga toy, bali mauuna na ako dun sa spot. Magsisit up tayo ng tent, yung tarpaulin lang, para sakaling umulan or ngayon tag-init pa naman. Nako, napaka-init ngayon, kailangan ng tarpaulin. So yun, mga katoy, doon na tayo. Tara. A few moments later. Yun, mga katoy, dito na tayo sa spot. Yan, yan ang facing spot natin, mga toy. Oh. Pag mamimingwit kayo dito, mga toy, ingatan nyo lang po yung yung mga tanim-tanim nila doon ni kuya. Oh. Mga kamote yan. Muna ako, mag-sit up muna ako. Saka na lang natin, mga toy, gagamitin yung taw-taw ko, yung nabili natin kay kuya Edison. So gagamit tayo ng dalawang kamiwas, mga toy. Nakawala sa atin dito, mga toy. Malaking plapla talaga, laki ng ulo. Diyos ko. So yan, mga toy, ganyan lang sit up, mga toy. Dalawa yung pamiwas ko, dalawang hook. Lampas lang konti ng tuhod. So yan, bira na tayo, mga toy. Yun. Ganun lang, mga toy. Yun, mga toy. Mga toy, tingin ka, mga toy. Diyos ko. Naku. Nakaano tong mga toy, may huli, mga toy, oh. Naku, sira na. Yun. Oh. Yun, mga toy, oh. Yay! May kasama pang juice, mga toy, oh. Ano ba yan? Oh. Ay, Diyos ko. Ano ba tong isda rito, mga toy? Pulahan din, oh. Ay, naku. Ano ba naman ako, mga toy? Nagsisitaw pa lang tayo, nakadalil tayo. Inilalim sa may mga toy. So may juice. May kasama pa di chiruya. Nakaduwi pa, mga toy, oh. Oy, thank you, Jesus. Ay. Yan, mga toy. One, siguro. Ay, thank you, Jesus. Sit up pa lang natin to, eh. Nagat na kaagad. Galing naman tang spot natin, Diyos ko. Di pa nga ako nagpapakain ng mga toy, hindi ko pa nilalagyan ng feeds, kinain na. So yun, mga toy, ilagay ko muna to. Oh yan, mga toy, nalagay na natin. Ayos na yan, mga toy. Pang depensa na yan, mga toy, sobrang init ngayon. Problema natin, wala pa sila sila Kabingwit tsaka si Kabiwas. Siyempre, mga toy, ilalagay natin yung namin, yung GC namin, Insia Anglers Group. Yan, para kahit di natin kasama yung mga ibang member, at least parang kasama na rin natin sila.
Yun. Yun. Shoutout sa inyo mga katoy. Lagay natin mga toy yung banner natin ng Insi Anglers Group. Yun, shoutout sa inyo mga toy. Kainin ko nga mga toy. Para dumaming dawit. Andyan na sila mga toy. A few moments later. Yun, good morning mga kachoy. Boss, good morning boss. Nahanap ka namin eh. Okay. Te, good morning po. Ah, no! Good morning no. Yung kabingwit mga toy oh. Dala na tayo. Meron ka rin? Oo, may dala ka rin. Ayan, meron na ako. Si Anglers. Siyempre may Insi Anglers yan, hindi pwedeng mawala. Pagalitan tayo. Mga toy, lipat tayo konti. Andun sila, doon sila pipisto, sila Ate Nini, tsaka si Kuya Mario. Tsaka si Kabiwas. Doon din, tsaka si Kabingwit. Yun. Nakatoy, kinagat na mga katoy. Puk! Oh, malaki, malaki. Oh, hoy! Uy, malaki. Malaki, malaki. Ala, ang laki. Ay, hito, boy. Ay, hito. Ay, hito. Tayo. Ayos. Hito. Oh, ay, laki nun. Grabe, hito. Laki, oh. Laki! Ayos! Ayos! Buntat na buntat. Sa atin, wala pa kagad. Kechoy, grabe pangalawa na niyang huli. Swerte. Ganda. Kinabahan ako, nakarating na doon. At yun na nga yung floater mo? Nag-uusap kami ni Kuya Mario eh. Makaka-etikim na rin ng hito. Grabe mga toy. Humipisik-pisik pa mga toy. Ulahan, yari na mga toy. Ay, nako. May pang-ulam na kami. Tutuloy na yung tatsinkok natin. Nasa gilid lang talaga. Kung walang damo, yari, tangay yung rod ko. Yan si Michael Bura, Kachoy. Good morning, Kachoy. Nakaano na ako isang hito. Good morning, Good morning, mga master. Sino kasama mo, idol? Si... Ayun, si Ronnie. Kuya. Ay, si Kuya Ronnie. Ay, naku, Dalawang- tumatakas na yung bulo. Hindi na kasi si Kuya Ronnie Matoy. Mapipistuin natin doon sa unang pisto natin, nung unang punta natin dito. Doon. Mukhang andun ata Matoy yung mga mamang. So may malapit doon sa bangka-bangka. A few moments later. Dali si Kabingwit, mga katoy. Saan na Kabingwit? Ano po, ito na Ay, po. nalagay na po Ayun, sa mga babara nila. Oh. Oy, nakatilapia na rin. May dalag pa. May dalag ka na? Hindi na videoan natin yan ah. Eh, ano pa yan eh, nakaraang araw pa yan. Dinala ko lang pang ayos, natin mga yan. katoy, oh. Pang-ihaw natin May mamaya. tilapia na, may dalag pa. Yun. Ay, yung dalag pala, huli mo yun nung nakaraan. Din na lang. Para pandagdag sa ano, ihaw sakali. Harvest tayo nito mga toy sa Ilog Pasig. Binigyan tayo ni Michael Bora. Ay, naku, thank you. Laki mga toy, oh. Ay, plap-plap, parehas dun sa akin. Ang lupit mo. Okay na. Alam na yan. May pangulam na tayo. Yan. Congrats, congrats. Meron na kuya. Meron na. Malayo yung Oh, malayo butom. bottom. Nakadali na naman. Sino? Maputi. Manilaw-nilaw. Sino Noy? Ay grabe no. Si Idol Bata TV. Ay buray ni Nanoy. Ayan. Ang laki oh. Oy, ito na yung huli namin. Ayan, shoutout mo na. Shoutout tong mga natin. Ah. Shoutout pala sa ating NC Anglers Group. Yeah. Five finger, grabe. Grabe. Uy, susmigno. Solid. Tuloy ang mukbang ngayon. Solid talaga. Kinagat ka rin kuya? Dapat ano, talagang bantay talaga. Ayan na mga katoy. Thank you Jesus Christ.
Yan! Meron nga! Meron nga! Meron nga! Woo! Oh, mga toy, oh. Alam ko na, ginatakbo na eh. Oh. Ganda kasi ng ano, ginanon niya, oh. Magbubutom sana ako, mga toy, oh. Dito na lang ako. Sa floater na lang. Ito, oh. Ganito. Ganito yung nahuli ko sa ano, eh. Sukmon. Grabe yung gandang takbo niya, oh. Lumulubog sana eh. Ganda kung naka-GoPro tayo, oh. Mahaba yung storage ng ano, cellphone. Ah. Kasi magana tayo pantusok ng tilapia natin. Kahit siguro ano mga to, ilan tayo sa 2, 3, 4. Magtira na ako ng hito. Parang Michael ko ah. Kaya? Kaya ko mapasukin. Oo. Papasok pa kayo mamaya kaya? Sa Sukmon din mga to, ano na rin siya. Mahina na rin daw doon. Sa may construction site. Sabi ni Kabiyo. Sa ano kuya, sa construction site. Ano mo dyan ah? Ay, meron na naman mga to, kabiwas oh. Ha? Malaki. Kumuha tayo kabiwas ng 3 peraso. Isang dalag. Iniwan natin sa kanya 4.5. At ako isasama ko tong dalawa kong malaki. Iwan ko ang Pachoy, hito. saan tayo mag-ano? Diyan na lang oh. Na? Eh, baka madali mo halaman. Ganda ng size mo ko to oh. Ano kayo banda? Ito yung una ko mga to oh. Nahingi tayo ni Kuya doon. Mabait naman yun. Ay, sa bahay dyan. No, konti lang naman, ano? Palasat. Yung mga toy oh. Wow, pang thumbnail. Pabagayin mo natin muna ito. Para maganda yung ihaw. Hindi bara-bara. Ay, mas malaki yan. Okay, kuya, ito malayo. Uy, akin atang rad yan. Kaninong line to? Akin yan. Tignan natin kung kanina kasama. Yay! Kuya, yun. Yon, surprise kung kaninong hook. Aha, sige. Yun na, dali natin yung Sa akin, okay kuya, o sa'yo? pangatlo nga kabiya. Kaso nakasabit tayo ng isang line. Sa'yo yan, dali na ko. Ang laki pala eh. Grabe, ang laki mga to. Uy, good size. Shoutout muna tayo mga to bago tayo mag-ihaw. Yun, shoutout nga pala kila Kuya Ronnie, kila Kuya Mario, saka kila Ate Nene, si Michael Burak, yun, si Kabiwas TV, andyan din, si Bala TV. Yun, maraming salamat sa inyo sa fishing banding. Yun, shoutout kay Cesar Alinsenorin from Southville 1, Cabuyao, Laguna. Yun, shoutout ka Choy. GR Master Fishing Adventures, yun, shoutout. Saldo Eats TV, yun. Kamoy Moy, yun, shoutout ka Choy. Pitonggo TV, yun, shoutout. Talim Anglers PH, yun, shoutout. Onatos Vlog Official, yun, shoutout. Miulods TV, yun, shoutout ka Choy. Johnny Juice TV, yun, shoutout. Bike and Fish, UFW Adventures, yun, shoutout ka Choy. Jason Alas Vlog, yun, shoutout. Arthur Blanco YTV, yun, shoutout ka Choy. Mix TV, yun, shoutout. Cyrus Neil Mix Vlog, yun, shoutout. Just for Fun PH, yun, shoutout. Lex TV Official, yun, shoutout ka Choy. Kasuwert George TV Official, yun, shoutout. Yan mga toy, kasama natin yung isang Anglers Group, andyan sila lahat. Support din po. Yun, iyaw na tayo mga toy. Tara. Yun, sarap yan mga toy, oh. Yun. Baon ko yung huli ko kahapon niya sa Sukmon. Swerte na itong natin mga toy. Nakadalin naman tayo pulahan. Tapos may sili, oh. Oh, yun, kain na tayo mga katoy. Kain tayo. Kain po, kain po. Kain. Te, kain na te. Kuya. Ay, kuya, Hello. kay Mario. Di sinerte, talagang marami pang tatraktikin. Si Kabiwa, kahit saan to ngayon, patong araw lang eh. Bukas, bulakan yung Sana kagatin ulit mga toy para takbuhin ko na naman. Kung kami mo Kabiwa, dalawang kalahati, grabe layo nun. Hindi ko nga pasaglit. Ayun, pag may nagutom mga toy, andun, meron pa rin nakaano. Oh. Para sa daw ba yung mga kumain? Ano to, pang antabay sa pag naglalim siya, yung mga water lily na pumapasok. Hindi siya Oo. napapasukan. Gusto nila ganyan lang Para talaga. hindi siya napupuno. Oo. Ayaw nilang may water lily dyan. A few moments later. Kadali mga toy, si kasi Michael Burak. Ayan oh, laki rin. Ang laki oh. Kasi
Ang laki. Thank you, Katoy. Grabe, ang laki oh. Buti, paalang na. Dito naman po kasi yung, di ba, yung paa dito sa kaliwa. Oo. Lukod sa likod ng kotse. Magkataon pala. Uy! Oh! Oh. Uy! Ay, Ako kanduli nawala. ito, kanduli. Ay, oh, kanduli. Oh, di ba? Oh. Grabe, ito po. Mga kasi, oh. Aluto na rin tayo lang. May ano mga to, yung ano, kapalit yung inihaw natin. Tapos, Grabe, lunok na lunok. Oh. ano, Tabnil. I-tabnil natin to mga to, tabnil. nadala ko ng asawa ko, tsaka bilang ko ano. Yun, Marami ka bang may isda? tabnil natin. Wala. Kape muna. Kape muna, kape. Ay, lumamig. Kape alas 12 na, kape. Babadya yung ulan. Kape muna mga katsoy. Sana all ano. Kaping pula. Masaya talaga yung fishing na ito. Barako siguro to. Yun. Grabe mga kabiwas. Ito na yung Grabe pa yung Ano natin tingnan dito sa na tilapia ni Kasoy. Dito tao na toyo sili. Lasang Tapos may ano, may napulot kami ng kape. Ito. May nagbigay si Kapitan. Nagbigay si Kapitan. Yan pala, galing kay Kapitan. Yan, shoutout kay Kapitan. Thank you. Thank you sa Thank you sa sponsor. sponsor ng ano natin to, kape. Baka may mapunta rin. Anday, Kapitan pala naninigay pa ng alcohol. So ito, maglalagay tayo ng kape mga kabiwas. Sarap ng pulang kape nito. Yan, kain po tayo. Habang naghihintay ng kagat. Sugar free yan, sugar free. Habang naghihintay ng kagat. Umangin yan, na mga tayo. sasyak Pero muna nakataw-taw tayo pa ng yun kape. namin. Tama. Yan, nakataw-taw pa. Yan o. Kapi, barako. Sarap to magkape talaga pag ganitong ano, tanghaling tapat. Kabiwas oh. Ay, sarap po. Pa-welcome kay Kabingwit. O yun pala, Kabingwit. Idol Bata TV. Laki pati. Ay, ganun din yung akin. Lunok na lunok din. 5 finger. Ay, litong pala ng sima ni Kuya. Ha? Ay, meron din daw. Kinakain sa akin. Ah, dali. Meron? Meron nga. Nakaon yung ano mo? Hindi ka naman nakaon eh. Ay, ang laki. Jabes talaga tong ano. Sus, thank you Lord, Oh, Nag-ihaw na tayo, meron pa rin. Binaihaw na, may pag-uwi pa oh. Sarap Wow. talaga sa spaghetti. Thank you kay Kachoy. Pulahan din, no? Pulahan o isang pulang. Dalawa. Nag-makeup. Dalawang pulahan. Dalawang pula. Ganding. Okay na, yun, minute na naman, patay. Gagataan ko na lang yung akin. Harap yun, gata. Grabe Ganda, mga katoy, oh. Grabe, walang video mga katoy. Andun, nabilidyoan nila Bata TV tsaka yan, Kabiwas. Okay na yun. Oh, grabe laki. Di ba? Talagang walang zero. Ano, thank you. Thank you, Jesus. Jesus. Okay, May pang-uwi na tayo. Ang ganda ng tama, oh. Yun, shoutout kay Kuya, ano, Picture na to, ano? Ederson. Ayan, ganda. Walang kawala yung ano. Ay, Kachoy, picture na. Katoy, oh, ang dami na natin. Hello? Oo. Oh, May sa hiti kanina. pa. Picture mo na. Saan siyang? Pwede rin mamaya pang thumbnail. Tigit-tigit sa tayong hawak ka na. Oo. Oy, pang tablet, pwede. Oy, nako. Dapat doon sa ano. Kachoy lang kilala mo. Wow, Ayun mga Hindi ka katsoy. Bali, hanggang dito na lang po muna. Buro na ako, napul na naman. Bali, ano na. Ilang gig ba? Okay naman na yung pero nakaano pa ako maday. Gig lang eh, tinanggal ko pa yung Nakaano memory. pa ako, Nandito sa dalawang- GoPro yung memory. Tilapia na maganda yung size. Kasi Eh, yung isa walang tinapos video. ko kanina. Yun, yung video nun nandun kay Bata TV, ay, kay Michael Burak ko. Yun, shoutout sa'yo kasi. At andyan sila Katoy. Kabingwit, si Kabiwas. Yun, thank you yun. Sa spot kami dito sa Bali spot may mo. nag-sponsor pa rin sa atin yan. Kay Yan. Idol Kuya Ronnie. Ayun, kasama natin. Yan, Kuya Ronnie, yan, siya yung promotor ng Ibor. siya yung nagbigay ng ano, ng pangmamam. Salamat Kuya, si Kuya. Tapos andun si Kuya Mario, tsaka si Kuya Ate Nini. Yun. Meron na rin huli sila. So yun, bali, di na muna Shoutout di pala na. ako sa ano. Shoutout ako sa miss ko Ayun na. na, ay. Luluto tayo ng Biwasin mo na. Paris. Yun, dali. Oh, meron na naman. Nadali niya. Ay, anong Kuya? Anong pangalan niya? Ha? Anong pangalan Kuya ng ano? Nang. Amazing po. Si Mercy nung Paris diyan ha. Cut out sa miss ko. Oh, yun, lucky mo ito. Oh, nag-outro na tayo. Mawak. Para buyatin ako. Laki o 5 finger na. Ganyan na ayos. ganyan. Okay.
Grabe mga toy talaga rito. Ganda oh, nagkakape tapos may tilapia pa. So yun mga toy, bali hanggang dito na lang po muna kasi baka sobrang haba na yung video natin mga toy. Maraming salamat sa mga kasama natin dito. Ayun, maraming salamat sa mga silent viewers at mga sulit kachoy, mga bagong subscriber natin. Thank you po. Silingit po. Pa-outro na to. Umabol pa si Kachoy Michael. Grabe to mga toy, dito talaga. Ang sit-up dito mga toy, bali dalawa. Bottom, pwede kayo mag-bottom. Sa floater ako nag-ano eh. At tumira kanina, maganda yung size din ng dadali ko. So sila bottom. Grabe na naman Arroyo. Ay, napakalaki. Ay, ang laki arroyo. Ang laki Grabe mga kabiyos. Nakuha na naman yan ng video. Ang ganda ng biwas mo, no? Michael Borak. Yan. Dalawa, sulit na sulit do. Solid naman yung dalawa. Asan yung sayo? Sa'yo yung saya? Walang 3 finger. Walang 3 fingers. 4 fingers pataas. 4 finger pataas talaga. Ito kay Kabiwas mga tayo. Tsaka kay Bata TV. Namumula kasi. Grabing huli na yan. Namatay yung isa ito. Bali kanina, meron na kaming pinagkukuhanan natin to ng share nila sa pagkain. Yan, ayos. Thank you at di tayo napaya sa spot natin sa Troba. Ayan, ito yung akin. Hihi! Kulahan na naman. Meron pa tayo bukod dun sa kinain na iniyaw natin kanina. May hito pa, buhay na buhay pa Dalawang 4.5. Dali na naman si Kabingwit mga tay. Ang layo ng bato. Ay, andun. Yun mga tay Ang galing ni Kabingwit. Pang ilan na yan? Pang 6 na? 5? 4? Yan si Kabingwit, Kabiwas, Michael Borak. Yan. Kuya Ronnie. Kuya, shoutout kay Ate Mercy. Yari. Let's go, tara, uwi na.